What's up guys? Update video nga pala tayo doon regarding sa ating bagong gawang GCash account. Tingnan natin kung na-verified ba, successful ba yung verification na application natin. Kaya simulan na natin guys. Okay guys, open na natin yung ating GCash mobile app. Tapos change number muna tayo kasi yung nakalagin dito, yung original ko pa na GCash wallet. Input natin yung ating bagong GCash number, yung ating pina-verify. So antay lang tayo sa ating authentication number. Ayan na guys. Input na natin yung ating 4-digit MPIN guys. Huwag niyong kalimutan kasi ito yung magsisilbing passcode natin every time mag-login tayo sa ating GCash. So as you can see guys, 0 pesos pa rin yung available balance ng ating GCash, bagong GCash kasi hindi pa tayo tayo nang magdeposito dito. So tap natin yung profile guys to check kung na fully verified na ba tayo. At ayun na nga, fully verified na yung account natin, yung bagong account natin. Explore muna tayo guys. Check natin yung ating inbox kasi may unopen na message or mail pa tayo. So dito, verification update lang naman to guys from GCash. So i-post nyo lang kung gusto nyo pang basahin. Tapos dito, welcome aboard. Ito yung pag-apply natin sa ating bagong GCash account na automatic magmi-message si GCash. So ngayon guys, mag-log out muna tayo para ating matry na mag-deposit gamit yung ating original account na sa GCash. So change number naman tayo guys para switch sa ating original GCash number. So for info lang guys, dito sa ating profile limits, what are my wallet and transaction limits, ito ay nakadepende sa ating profile status from basic level to platinum level. So sa ngayon hanggang fully verified lang naman tayo. So i-post nyo lang kung gusto nyo pang basahin yung ating limit daily to monthly na limit. Then dito sa ating wallet limit, sabi ni GCash, your wallet and transaction limit will not be multiplied by having multiple accounts. So ibig sabihin lang nito, kahit magkaroon pa tayo ng 5 accounts sa ating GCash, hindi ibig sabihin na mamumultiply yung transaction limit natin guys. So balik na tayo guys doon sa ating pag-deposit sa ating bagong GCash wallet. So nakalagin na tayo dito sa ating original na GCash. Try natin mag-send money guys para doon sa ating bagong account. So kadalasan rason kung bakit tayo gumagawa ng other account sa ating GCash is halimbawa hindi na tayo maka-access doon sa ating original account. For example, nawala yung ating SIM card kasi doon mag-send ng OTP or authentication number every time mag-login tayo sa ating GCash wallet. Uulitin ko lang guys, hindi mamumultiply yung transaction limit or wallet limit natin even gumawa tayo ng 5 account sa GCash. Sa akin naman, ginawa ko tong other GCash account para magamit ng kapatid ko na nag-aaral. Hindi kasi siya ma-register sa GCash kasi sa dahilan na wala pa siyang valid ID na ni-require ni GCash for registration. Ayun guys, mas convenient na talaga ngayon sa GCash kasi halos lahat naman online transaction na. Hindi mo na kailangan gumastos pa para sa pamasahe at saka sa service fee dun sa pag mag-over the counter ka. Ngayon, online na lang, less hassle pa. Malaking tulong din to, tipid sa mga estudyante. So balik na tayo dun. Login na natin yung ating bagong GCash account para ma-check natin kung pumasok na ba yung 100 pesos. Ayan na nga guys, as you can see, may 100 pesos na tayo na naka-deposit doon sa ating bagong GCash account. Tingnan natin doon sa ating profile ang
as fully verified. Tingnan natin yung ating profile limit. So as you can see guys, kahit yung bagong account natin yung nakalagin na may 100 peso na nakadeposit, pero yung available wallet natin is total bali nung ating dalawang account. Tapos yung limit hindi naman nagbago, ganun pa rin. So ibig sabihin, hindi talaga multiply yung limit natin kahit magkaroon pa tayo ng maraming account sa GCash. Then tap natin yung ating transaction history guys. Dito pala natin mati-check yung ating cash in tsaka cash out. Ito ay for the purpose na halimbawa mag-kuan tayo guys, mag backtrack sa ating transaction, every transaction na ginawa natin. So yun lang guys. Sana marami kayong natutunan at makatulong sa inyo. Yun lang, salamat sa panonood at saka God bless us all.